Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Itago niyo na lang ako sa pangalang Hana, 29 years old, at tambalanista from Makati since 2009. Kayo ang constant source of inspiration ko tuwing umaga. Background ko kayo simula paliligo hanggang makarating ako sa opisina. Sa tandem niyo talaga nakadepende ang energy level ko every morning. Never pa ako nagka-boyfriend. Feeling ko, hindi ako mabenta dito sa atin kaya naging suki na ako ng dating apps since 2016 at umasang makakabingwit ng AFAM. Kaya lang, mas marami pa akong nakaka-chat lang kesa sa binawas ng timbang ko. Opo, majubis po ako. Last year, naglakas loob na akong makipag-date. Pero yung nakadate ko, ang daming red flags. Kapag may toyo siya, hindi ako kinakausap. Ayoko ng maraming drama, kaya tinigilan ko na lang. Then I met Mike, a 42-year-old American who is working as a preschool teacher in Vietnam. Nag-video call kami at sumuko ako sa kadaldalan niya. After talking for a year, he decided to come here last August. Gusto daw niya kasing malaman kung talagang good match kami. He booked 2 separate rooms for us. He was here for 3 days and nung huling araw niya, tinanong ko siya kung ano ang status namin. At ang sabi niya, hindi niya daw makita ako sa kanyang future. Wala daw spark. I was in his room pero tinulugan ko. Yes, tabi kaming natulog pero walang nangyari. There is no us, so wala talagang ganap dapat. Ay, ang daming tinamaan. Wala namang kayo pero ang daming ganap. Ang daming tinamaan sa linyahan mo, girl. Hininaan yung radyo. Oo, sabi niya, ay, ang sakit naman, nananapak. Inaano ka daw ba? Oo, uulitin ko para matamaan ulit. There is no us, so wala talagang ganap dapat. It took 3 days bago mag-sink in sa akin ang lahat. I was broken kasi umasa ako. Nanghihinayang din ako sa isang taong ginugol ko kay Mike. I was out of focus at work kaya nag-leave ako ng 2 weeks. I went to a psychologist at kailangan ko lang daw matulog na maayos dahil kapag utak ang nag-malfunction, damay lahat. Umaasa sa akin ang family ko kaya patuloy akong lumalaban. Iniisip ko na lang, it is God's will kaya hindi naging kami. Sa bawat sayang, merong buti na lang. Ganda na. Sa bawat sayang, merong buti na lang. For now, I will embrace my single blessedness and I will continue to love myself more. Sasamahan ko din ang matinding dasal na sana one day, mahanap ko na ang the one. Maraming salamat tambalan, ang inyong tambalanista, Hana. Ba't kaya yung maraming Hana ang may age, no?
Pwede namang Ana lang. Wala lang. Naisip ko lang. Ang lalim Saan naman ang naman- usapan natin. Saan ba Bakit may nanggaling? Hana? Siguro May galing Hana sila. yung Ana? Oo, no. Taga Pampanga. Taga Pampanga. Hana. In-assume na lahat ng Hana. Taga Pampanga. Ganun talaga nag-iisip po namin na sasabihin sa'yo. Oo. Hana. Nag-ano muna kami. Nag-stretching muna yung aming brain cells. Oo. Yan. Nag-ano muna sila. Alam mo ba yung Jobus kung saan siya nanggaling? Yes, kaya ano siya, merong isang lugar nung araw dito sa Maynila Oo. kung saan si Joe Vus ba? Ano bang pangalan niya? Joe Yung- Bush. Joe Bush, yon. Yun. Yung Amerikano. Oo. Yan. Nung time na nandito pa't nasasakupan tayo ng mga Amerikano. So merong isang ang tawag doon, ang tawag sa kanya, Tindahan. tindahan, Oo. 'di ba? Na ang kanyang ino-offer na services ay cleaning tsaka dye. O, di ba? Oo, yan. So, tapos eventually, syempre mga Pilipino, yung Joe Bush, naging Joe Bush. 'Di ba? I-Jobus mo Oo, na nga. Jobus mo na naging yan. produkto na siya. Naging Oo. anong tawag dito? Naging household name. Salindila Oo, na siya. salindila. Pero, ang katotohanan po, ito po ay galing sa pangalan ng isang Amerikano, Oo. Joe Bush. Correct. Oo, kaya lang tayo mga Pilipino, i-Joe Bush mo na yan. Oo, diba? Uso pa ba yung Ginobus? Oo, sa probinsya, Jobus pa yung mga damit. Correct. Oo. Kasi, alam mo na, nagkaroon kami ng ganyang klaseng usapan ng magkakapatid. Kasi yung kapatid ko, yung Joe Bush. Parang Oo. yung meron kaming, kasi diba sa Hana, school. dyan ka muna, ha? Oo, Hana, dyan ka muna. Kasi, ang pinag-uusapan natin, etymology ng mga pangalan. Yun sinumpisan kasi ni partner kung bakit yung ana mo. Kasi wala naman siya masyadong Kaya problema. nga di ba? Yung ana mo bakit may age, ganyan. So yung sapatos, di ba, pang school dapat itim. Oo. Wala kami pera talaga. So Oo. ang sapatos na available para sa kapatid ko ay puti. Oo. So ang ginagawa ng nanay ko, lagi niyang ginojobus. Oo. Lagi Para niyang maging dinaday itim. para maging itim. Kaya pag may konti nakikita na yung kapatid ko na puti, jobus mo na. Ang downside lang nun, kapag Jobus, pag nabasa din yung paa mo, lalo na halimbawa, pawisin yung paa mo. Yan, hahalo siya Ang doon. itim lagi ng Oo. kuko mo. Oo. Kung hindi ka nakaka-relate, dalawang bagay lang yan. Oo. Bata ka pa, masyado, o di naman kaya rich kid ka kasi, kaya hindi ka relate Yan. sa mga eksenang ganito. You may now leave the group. Oo, leave the group na, mayaman ka eh. Hindi ka kasali. Ang galing lang nung salindila, no? Di ba sino mag-aakala na maging Oo. household name siya Correct. sa bagong generation? Actually, hanggang ngayon, di ba? Ginobus. Oo, sabi nga, Jobus. Jubus tao, Ano na nga Jubus. yun, partner eh. Hindi na siya household name lang or salindila. Naging Sa brand verb. name. Yung brand, naging verb. Oh, sa bagay. Verb, ginagamit na siya, i-jobus mo yan. Oh. Diba? Kung English, she's jobusing it. Yan, ganun. Present tense, mga ganun. Alam nyo, dito po sa Tambalan, meron talagang mga lessons. Yan, ang mga dami kaming History, pauso. verbs, yan. Etymological, Correct. etymology. Etymology, yan. Yan. Mga maisingit na pa, kunyari matalino. Balik na tayo kay Hana. Hana. Kasi Hana. Oo. nga, oh. Bakit ba? Ano ba problema mo kay Hana? Hindi ko Napunta alam. tuloy sa Jobus. Yung H niya, may H din sa huli. Oo. Sa simulat sa huli. Kaya Hana. nirelate mo kay Joe Bush. Wala lang. Yung mga, na-curious lang ako bakit ganyan yung pangalan. Pwede Oo. naman simplified. Ana. Ano ba pakialam mo, sabi ni Hana? Feeling mo masosyal yung Ana lang. Ganun. Nasaktan yung mga Hanang mayayaman. Na may H ang pangalan. Oo. Nasaktan yung mga Hana partner na social climber. Sabi na, super effort kami bumili ng iPhone 14 na fully paid. Tapos sasabihin mo, ang masosyal, Ana. Nasaktan yung mga Hana. Anyways, ayan, Hana na nasasaktan. Yes. Kasi feeling niya na sayang yung isang buong taon na pag-asa kay Mike. Well, alam mo, Hana, regardless kung ito ay online dating app, kung ni-refer ng kaibigan, talagang pagdating sa pag-ibig, trial and error talaga yan. Totoo. It happens. Merong mga iba, hindi lang isang taon, diba? Tingnan mo, yung kung nakinig ka sa amin kahapon, yung isang tambalanisa na sumulat sa Maywagang Burnay, 3.5 years naghihintay at patuloy na naghihintay, hoping, diba, na merong patutunguhan yung kanyang paghihintay. So, panis yung 1 year mo. Charot. Panis yung 1 year mo. Kahit hindi mo na nang pinag-usapan Oo. Masasaktan ka lalo eh. kaya talaga dinala ni Porter sa Joe Bush eh.
Oo, ganon. So, ganon talaga. Hindi naman siya ma-offend. Hindi Kilala mo naman kami. Oo, hindi naman. Alam mo naman yung karakas namin. Oo. Ganyan na ang layo ng topic ng Jobus. Sa live mo. Sa pinagdadaanan ng sender. Correct. Ganon. Pero, ganon talaga, trial and error eh. Oo Sabi mo naman. nga naman, di ba, kaya nga sabi ni partner, wala namang masyadong problema si Hana. Kasi, ang nag-gets namin, di ba, yun yung sabi mo, partner, pag-usapan na lang natin si Joe Bush kasi wala namang masyadong problema si Hana. Kasi ang pagkaka-gets namin, parang na-embrace, parang ano yung sinabi mo dun sa dulo? For now, di ba, I am embracing my single blessedness. Tsaka Oo. para sa akin ang gaan nung nung Oo, kwento. Although correct. yung pinagdaanan mo talagang siya, matinding roadblocks. 'Di ba? Kasi siguro kung nandun ka sa point na yun ngayon, mararamdaman namin kaya lang wala na eh. Kumbaga open na yung isip mo sa mga positibong mangyayari sa mga susunod na araw. So Tama. feeling namin okay ka lang in other Correct. words. Well, feeling lang namin yun. Ngayon, kumali kami, di sorry. Pwede naman mag-sorry, di ba? Diba? Ako lang. Nagkakamali. Ano ka ba? Ganon. So, sorry na kung parang matindi pa rin pala, pero para sa amin, ang dating sa amin kasi parang magaan na eh. Tapos ang gaan lang nung pagkasabi mo na, oo, nagtabi kami, pero dahil wala namang kami, there is no us, dapat walang ganap. So, may mga ganong kang linyahan, tapos very light, sabi mo na parang mas madami pang beses yung, ano ba yun, yung naka-chat kesa dun sa pagbawas ng timbang. May mga ganun kapang pa-joke. So, ramdam namin na light lang. Itong ganap mo. Kumbaga, ano lang yan talaga. Sabi nga ni partner, roadblock, lesson, diba? At least may maikwento. Masabi mo sa sarili mo. In fairness naman, natuwa ka naman dun sa 1 year na sabi mo, sumuko ka sa kadaldalan. So, ibig sabihin, meron kang kadaldalan for 1 year. And hindi naman sayang yun eh. Totoo diba? yun. Actually, yun nga eh. Yung series ng kwento mo, lahat na nangyari sa'yo, kwento mo yun ngayon eh. Yeah. Di ba maaaring, yun nga, nung panahon na yun, problema, pero wag ka nga yung usapan siya sa tambalan. Kwento mo siya sa tambalan na pwede nating kapulutan at kapulutan ng lahat ng mga nakikinig ngayon. Correct. Anong aral lang pwedeng makuha? Di ba? Na ang etymology po ng Joe Bush ay si Joe Bush na may dating negosyo diba? dito sa may Maynila. Yan. Yun ang talagang lesson na pwedeng makuha. Yun. Di ba? Meron pa bang mas lalalim pa doon? We like your mindset. Naman. Feeling namin masayahin kang tao. Yeah. Diba? Dahil masayahin kang tao, kaya ka nga lagi nakaka-relate sa usapan ng tambalan. Gusto mo yung energy ng tambalan. Correct. Yung energy mo for the day is dependent kung ano yung energy ng tambalan. You're a very positive person. An optimistic one. So, ipagpatuloy mo lang yung ganyang klase ng mindset. Kung ngayon, kung malungkot ka naman ngayong araw na ito, sasabihin namin sa'yo, lilipas din yan. Oo, lahat naman po ay lumilipas. Diba? Tingnan mo yung dati mong kaklase na ang ganda-ganda. Nung nag-reunion kayo, diba? Hindi ba lumipas din yung ganda? Dati siyang heartthrob. Tapos pagdating ng maraming ano ba yung lumipas na yung ganda? Kasi lumilipas din po talaga ang lahat. Ganyan. Totoo. At saka magkakajowa ka rin. Ano lang, wag ka rin din tatigil ha. Ako para sa akin talagang it's a series of trial and error. Ganun po talaga. Hindi naman lahat ng nakakarelasyon natin automatically nakakatuluyan natin eh. 'Di ba? Meron yung iba nagkakaroon muna ng several boyfriends or girlfriends bago mahanap yung talagang the one. And sabi nga ni partner, it's gonna be part of your story. Mas nagiging makulay yung kwento mo kasi may mga ganyang klaseng mga experiences. Pero lagi mo lang i-assume, 'di ba, na kaya itotodo mo or ibibigay mo yung what you could, 'di ba? Kasi nga lagi mong iisipin na baka naman ito na yung the one, 'di ba? So wag mawawala ng pag-asa sa Totoo pag-ibig. Yun. Minsan nagkakaroon tayo ng problema because of comparison or peer pressure. So true. Halimbawa, kayo sa magtotropa o kaya batchmates o kaya classmates, tatlo sa kanila nagkaroon na ng jowa. Yan. Tapos dalawa na lang kayo natitira. Tama. So nagkakaroon ng pressure. Correct. Nagkakaroon ng pagkukumpara. Ang pinaka-pressure dyan, partner, di ba? Ano sila? Ilan? Ano yung sabi mo? 5. Tapos yung 3, may jowa na. Hindi kayong 2 na lang yung titira. Oo. Tapos nagka-jowa pa yung isang natitira. Alam mo, mas tsaka sa sayo. Yun ang talagang dagdag pressure sa lahat.
Kaya nagkakaya ganon? ka na stress Kaya bigla. nagkakaroon ng mga ganyan. Totoo. In other words, biktima talaga tayo ng ano, ng mga anong tawag dito, ng sinasabi ng lipunan Oo. na pag Although, nagka-jowa yung mga kaibigan mo, correct. dapat may jowa ka na rin. Tama. Minsan ganun tayo Pagka sabay-sabay na kinakasal yung mga tao, dapat kakasal ka na din. Correct. Pag nag-aanak ka na lahat, aanak ka Correct. din. Ganon. May ganun tayo nga pressure. Pero alam mong napag-alaman ko, partner, itong Gen Zers, yung mga mas batang generation, Oo. hindi sila katulad natin na parang laging jowang-jowa. Hindi nga. Talaga ba? Sabi ng friend ko, although isa lang naman tong friend ko, no? So valid na valid yung data mo. Perfect yan. Hindi, sabi niya lang sa akin na parang napag-isip-isip ko rin na parang iba na kasi mag-isip eh. Oo, 'Di ba? oo. Hindi, wala, nabe-base ko lang din sa mga napapanood kong mga videos na 'di ba nga may talking stage, Talaga? situationship, parang mga ganon-ganon kasi nga mas nag-iisip sila versus tayo na parang jumawa na tayo ganon. 'Di ba? Or- Ako parte juwang-juwa ako lagi dati. Oo, totoo Kasi yan. kasi feeling mo, dati lahat ng mga kasabayan mo meron na sila. Oo, parang Tapos ganon. ikaw wala pa. Oo, may mga ganyan. Pero ngayon, Oo. yung mas batang henerasyon, hindi sila nagmamadali. Mas nag-iisip sila. Ay, ganun. Parang ganun. So mas matalino sila kaysa sa atin. Ay, ako naniniwala naman ako, partner. Nandiyan yung mga Google nyo, di ba? Buti nila may Google, no? Tama. Oh. Salamat kayo sa Google. True legend.